secret mo? Isa po akong OJT and nagkaroon po ako ng relasyon sa manager po. And dala ng mga tuksuhan, parang napunta po siya sa totohanan. And nung nahuli po ng management ng company, terminate po kami. May asawa at anak ba itong si manager? Yes po. Alam mo ba yun nung una? Alam ko po. Pero hiwalay daw po siya. Lagi niya po akong dinadala ng pagkain. Lagi po kaming kumakain sa labas tuwing lunch. At inaabangan niya po ako kapag uwian ko po. Binibigay niya po ako ng pera na hindi ko tinatanggap, pero ayaw niya po na hindi ko tanggapin. Allowance ko po. Nasa 1,000 po. Hinuhulog niya po sa gamit ko. May boyfriend po ako. Kakahiwalay lang din po namin. Bali, tinatago ko po sa boyfriend ko lahat ng nangyayari sa opisina. Nanlamig po ako kasi hindi ko na po kayang lukuhin. Kasi po nakikita na kami sa labas ng manager. At lumalim na po yung nararamdaman namin sa isa't isa at may nangyayari na po sa amin. In love po ba ako o kailangan ko lang siya? Dahil tinutulungan niya po ako sa pag-aaral ko. Sino ditong OJT? O sino ditong merong binibigyan na pera na OJT? May kilala ka ba mahilig sa OJT? Ano ba ibig sabihin ng OJT? Oh, jowa. Tara. Yung ba yun? O hindi yun ganon? Ang OJT ay on-the-job training. Sila ay mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan dito sa Pilipinas na pumupunta sa isang kumpanya o sa opisina para magsagawa ng kanilang training. Sa katunayan, meron pong agreement ang eskwelahan at ang HR department ng bawat kumpanya. Kaya nga kapag kakabistuhan ng mga lihim na relasyon na ganyan, manager, tapos OJT, ay! Ligwak si manager! Kaya bago ka maligwak, tigil-tigilan mo na yan. Pwede naman yung katrabaho eh. Charot! Charot! O kaya, antayin mo muna na graduate. Sabi nga nila, merong tamang panahon sa lahat ng oras at merong tamang tao. Kung may jowa ka na, may asawa ka na, hindi na yun tamang tao. Kung meron ka ng pamilya, ay wala nang ibang tamang tao kundi yung asawa mo lang. Ganun lang yun, kabisyo. Huwag natin pakomplikahin ang mga bagay-bagay sa ating buhay dahil kapag nakagawa tayo ng desisyon na hindi natin masyadong pinag-isipan, boom! Dadami ang ating, problema. Dahil habang may buhay, may pagsubok. Habang may problema, may sige na nga, pag-ibig. Pwede rin naman, habang may buhay, may pag-asa. Yun. Ay, di ka nakarelate dun sa sinabi ko. Actually, joke yun eh. Kasi may isang pare na nag-homily, tapos nagtatanong siya dun sa mga tao kung ano yung kadugtong ng habang may buhay. O, in-explain ko ba, diba? Charot with harot. Anyway, hindi na nga ako mag-e-explain pero konti lang, kukwento ko lang kanina yung mga naganap sa Unilab 80th anniversary. Ang saya-saya namin nila ni Kuliala at Tanya Chenita na maging bahagi ng pre-program ng celebration ng Unilab's 80th
anniversary. Mabuhay ang Unilab! Happy Bayanihan Day 2025. Isa pong malaking karangalan na mapasama kami doon. And gusto ko lang i-shoutout yung Rexidol family ko. Oh? Hindi ko kayo na-shoutout kanina doon sa stage, pero ngayon na siya shoutout ko kayo. Di masakit ulo ko, hindi masakit yung katawan ko, at wala akong lagnat at binat dahil sa Rexidol Forte. Thank you. Anyway, kabisya, eto na nga. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basta Princess ng Love Radio. DJ Raketera. At eto na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Isipin mo na lang na patay na ako. Paano kapag may taong nagsabi sa'yo ng ganun, isipin mo na lang patay na ako, pero buhay ka pa, alam mo yun? Parang ang weird. Tapos what if yung taong yun na nagsabi sa'yo na isipin mo na lang patay na ako, taong gustong gusto mo, mahal na mahal mo. Parang kaya ba ng puso mo natanggapin at isipin na patay na siya kahit na buhay pa naman siya. Yung tipong makikita mo siya sa social media accounts, nagpo-post ng TikTok niya. Di ba parang ang hirap i-mindset ng ganun? Unless sobrang galing mo sa pag-mindset ng sarili mo. Na ay, sige isipin kong patay na siya para hindi ako makahirapan makamove on. Ako nga, inisip ko yung ex ko dati, hindi siya tao, hayop siya. Charot with the rot. Para madaling makamove on, diba? Na hindi ako nababagay sa tao. Hindi ako nababagay sa hayop. Nababagay ako sa tao. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Fun. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number